mga ka-Ilocano, nandito na naman si Danny Boy Ilocano. Bago ko simulan itong bagong recipe na naman na gagawin ko na homemade recipe, subscribe ka muna sa channel ko, tapos click mo na rin yung notification bell kung hindi ka pa nakakapag-subscribe para sa mga susunod na video pa na gagawin ko. Okay mga ka-Ilocano, ngayon, ang recipe na gagawin ko ngayon ay magluluto ako ng lechon paksiw. Lalo sa mga mamis dyan, gusto mo ng panibagong putahe, hindi lang puro lechon ang pwede natin i-serve sa mga chikiting natin. Pwede natin i-upgrade o i-highlights ang panibagong recipe. Gawin natin lechon paksiw. Okay mga ka-Ilocano, itong mga Ricardo, ipapaano ko sa inyo na simple lang, nasa bahay lang. Meron tayo dito siyempre lechon manok. Ito lechon manok. Meron tayong magic sarap. Meron tayong laurel, dahon ng laurel. At paminta. Meron tayong sibuyas. Tapos bawang. Meron din tayong asin. Kasama yan, asin. At may asukal din. Para medyo matamis-tamis yung lechon paksiw natin. Meron tayong vinegar, suka, at toyo. Meron ding toyo para medyo makulay-kulay ng konti. Tapos ang importante dyan, isa rin sa yung sarsa niya. Gagamit ako ng Mang Tomas para sa sauce ng ating lechon paksiw na gagawin. Okay mga ka-Ilocano, ngayon lulutuin na natin tong lechon paksiw na manok. Okay, tara sa kusina ko. Okay mga ka-Ilocano, kailangan muna natin painitin ang kalan. Tapos lalagyan ko ng oil, mantika, yan. Lagyan ng mantika para panggisa. After natin initin yung mantika, lagyan natin ang bawang. Yun. Ito ng bawang. Ilalagay ko na rin ang sibuyas. Kasi yung iba, medyo nahuhuli sa kanila ang sibuyas pag nailagay na nila yung saka lang ilagay nila yung putahe. Kano natin hanggang lumambot yung bawang saka sibuyas. Ayan. Okay mga ka-Ilocano, pag napalambot na natin, parang igigasa ko lang ang suka. Yan. Suka. Tapos, tanin muna natin parang ginisa lang natin yung suka. Ayan. Katapos, pag naano natin yung lagyan natin ng konting toyo. Para mag-agawan naman sila ng Yan. Tapos, sunod dyan, haluin. Para paghalo natin yung toyo sa suka. Lagyan ng asukal. Ngayon, pag medyo kumulo-kulo na at nawala na yung hindi mo na makikita yung asukal, lagyan na natin ang Mang Tomas. Parang ginisa lang natin siya sa para masarap-sarap. Kasi isang buong manok yung isang buong manok yung nilagay, lulutuin natin. Ayan. Yun. Lagay natin yan, isunod na natin ang paminta. Lagyan ng paminta.
para masarap. Medyo mabango. Yan. Lalagyan ko ito mamaya ng tubig kasi siyempre kulang itong sauce na, nalagay. Yan. Katapos kung haluin mga ka-Ilocano, lalagyan ko siya ng Magic Sarap. Yan. Kaya ko na lahat yung Magic Sarap. Okay mga ka-Ilocano, pag kumulo na yung ginawa na nating sauce niya, ilalagay ko na ang manok. Ayan. Lalagay ko na ang manok. Ayan. Oh my God! Wow! Ayun. Wow, yummy. Sarap-sarap. Maraming kakainin na naman ang chikiting ko nito. Marami na naman siyang makakain. Kaya mga mami, ito lang simpleng recipe lang tong ginawa ko. Para kahit sa bahay lang, homemade mo lang, gawin siya, madali lang. Lalo sa mga chikiting na nagsasawa na sa lechon, manok. Yan. Lagyan ko na ng laurel para bumango. Bumango. At lagyan ko siya ng konting asin. Yan. Amoy pa lang, ulam na. Ayun. Antayin na atin siyang mapalambot niya yung lechon. Pero wag nating hayaan na ganyan lang kasi halo-haluin din natin mamaya kasi baka dumikit yung sauce doon sa palayok. Doon magsisimula yung matututong siya yung sa ilalim. Maksik nga kunada ti Ilocano. Okay mga ka-Ilocano, yan. Yan na yung masarap na ulam na lechon paksiw ni Danny Boy. Kailangan kasi natin siyang pakuluin pa para para sipsipin nung karne, yung sauce para lalong masarap. At para may pampagana pa diyan, mga ka-Ilocano, may pinitas ako sa bakuran ko na talong. Yan. Lalagyan ko siya ngayon ng gulay. Wow sa naman! Linuto ko. Yan. Wow! Ikaw kung anong pwede rin lagyan mo siya ng susop o basta gulay, pwede siya. Yan. Lagyan ko siya ng gulay. Kasi pag nalasahan ng mga bata yan, kung ayaw man ng bata yung gulay, pag nalasahan yan sa lechon paksiw, sigurado magugustuhan niya yan. Hindi ko siya pinaghiwa-hiwalay lahat kasi para mas madaling kunin mamaya. Okay, makipag-agawan si Mrs. sa akin sa gulay. Okay, ko na lahat kasi sayang. Para pag may bisita ka, yung gulay lang ipakain mo. What? Yun ang sabihin mo. Para masave mo yung karne niya. Ayan. Ngayon, antayin natin, pakuluan na naman natin siya ng siguro mga after 3 minutes o 5 minutes. Yung sa maluto yung talong niya. At pwede na natin siyang i-serve. Ayun! Yan ang lechon paksiw na homemade ni Danny Boy Ilocano na pwedeng gayahin lalo na sa mga mamis dyan. Mahilig magluto-luto ng kung ano-ano. Kung ano-ano. Yan. Yun. Para balikan natin mamaya. 5 minutes later. Okay mga ka-Ilocano, ito na yung finished product natin na naluto. Ang lechon paksiw na manok ni Danny Boy Ilocano. Okay, patayin na natin yung kalan. Ito na siya, luto na siya. Bali, ito na siya, oh. Wow! Oh my God! Wow!
Try serve na natin. Yun, may gulay pa. Yun. Tapos lagyan natin ng sabaw. Kasi kadalasan sa mga bata, ang mahilig dyan sa mga matatamis din. Pero wag mo naman masyadong tamisan yung... Wow naman! Yung tama lang yung... Wow! Linamnam at Wow! tamis. Para sa ganun na hindi naman maano. Yun. Yun, yummy. Yun. Ayan. May gulay na may gulay. Okay. Okay mga ka-Ilocano, tapos na natin naluto yung lechon paksiw na manok kanina. Ito na yung finished product natin at tapos nang maluto. Ayun. Ngayon titikman natin kung talagang pasok ba siya sa panlasa ng mga bata o kahit matanda. Wow pero naman! sustabi mga Wow! bata, gusto nila ng Wow! ito. Ngayon ka-Ilocano, tikman na. Masarap na masarap. Homemade lechon paksiw ni Danny Boy Ilocano. So mga ka-Ilocano, para sa susunod na gagawin kong video, kung napadaan ka man sa kusina ko, ay click mo na rin yung subscribes. Tapos hanapin mo rin yung page ko sa Facebook, Danny Boy Ilocano. Paki-like na rin. So maraming salamat sa panonood ng video ko at thank you. What they gon' do, shit?